Kung itatanong sa'yo kung ano ang pinakamalakas na armas sa buong daigdig na marami ng kinitil na buhay, malamang ang isasagot mo ay ang dalawang atomic bomb ng Amerika na ibinagsak ng mga kano sa kabisera ng Hiroshima at Nagasaki noong 1945 na kumitil na mahigit 200,000 katao. Pero alam mo ba na may masihigit pa dyan? Ito ang responsable sa pagkamatay ng milyong katao sa digmaan. Ito ay ang Automat Kalashnikov Assault Rifle o mas kilala sa AK-47 na nilikha ng isang Russian Army. Kilala mo ba siya? Kung hindi, tara, pakikilala ko sa'yo. Si Mikhail Kalashnikov ay pinanganak noong November 10, 1919 sa lugar ng Kuria sa bansang Russia. Si Mikhail ay pang-17 sa 19 na magkakapatid. Ang nanay niya ay si Alexandra Porolona Kalashnikova at ang kanyang tatay naman ay si Timofey Alexandrovich Kalashnikova. Ang kanyang mga magulang ay simple magsasaka lamang. Bata pa lang si Mikhail ay nakitaan na siya ng hilig sa paggawa ng kung ano-anong bagay tulad ng mga baril at pagkumpuni ng makina. Bukod doon, mahilig din siya gumawa ng tula. At dahil sila ay hirap sa buhay, gawa ng gera noong Soviet regime, sila ng kanyang ama ay nagtungo sa Tomsk region para magtrabaho bilang mekaniko ng mga truck. Ngunit sa di inaasang pangyayari, ang kanyang ama ay namatay doon. Kaya siya ay nagpasya na bumalik na lamang sa kanilang bayan. At nang siya ay makabalik, doon na lang siya nagtrabaho. Dahil din sa kanyang aking talento sa paggawa ng makina, siya ay nakapasok sa Soviet Union Military bilang isang mekaniko ng tangke. At di naglaon, siya ay naging tank commander. At noong June 1941, sila ng kanyang mga kasamahan ay napasabak sa matinding laban na tinawag na Battle of Brody. At sa hindi inaasang pangyayari, habang siya at ang kanyang mga kasamahan ay nakasakay sa tangking pandigma na kanilang gamit, sila ay napalibutan ng puwersa ng kalaban. Dahil sila ay nasukul na, wala nang silang nagawa kundi lumaban. At dahil sa dami ng kalaban, sila ay nagapit. Buti na lang, nagawa niya makalabas sa lumiliyab na tangke na kanyang minamando at makatakas papalayo sa kalabang German sa kabila ng mga sugat na kanyang natamo. At noon siya nga ay napunta sa isang ospital, siya ay kinausap ng kanyang kasamahang sundalo. At ang nasabing sundalo, tila patanong na sinabi, "Bakit kaya tayo kulang sa armas? Yung armas na rifle, na matibay, na hindi pumapalpak, at pwede magamit kahit anong panahon at lugar, na katulad na gamit ng ating mga kalabang German." Yung tanong na yun ang tumatak kay Mikhail. Kaya kahit hindi pa siya gaano magaling sa kanyang pinsalang natamo, pinilit niyang lumabas sa ospital. At nang siya nga ay makalabas, siya ay nagsimula gumawa ng sketch ng baril na matibay at automatic. At yun na nga, kanyang sinimulan ang paggawa ng nasabing baril base sa kanyang disenyo na ang kinalabasan nung kanyang unang nagawa ay isang submachine gun. At nang ito nga ay kanyang ipinirsinta sa Soviet Union Military, hindi ito tinanggap pagkat hindi daw akma ang kanyang nagawang baril para gamitin ng mga sundalo bilang service firearms. Pero ganun pa man, hindi yun naging dahilan para sumuko si Mikhail sa kanyang hangarin. Kaya siya ay nagpatuloy pa rin sa paggawa ng ibang disenyo ng baril. At dahil sa kanyang dedikasyon at talento, siya ay napansin ng isang opisyal ng Soviet Union. Kaya siya ay tinulungan nito na ipagpatuloy ang kanyang hangarin. At hindi nga nagtagal, kanyang inilabas ang naimbento at pinakapopular na assault rifle sa buong daigdig. Ito ay ang AK-47 na hango at sinunod sa kanyang apelyido na Automat Kalashnikov. At kaya ito ay 47 dahil ito ay kanyang nagawa noong 1947. At ang nasabing popular na assault rifle ay kanyang ipinresinta sa kompetisyon at nilaban sa ibang assault rifle na gawa ng ibang malalaking kumpanya. At dahil nga sa tibay at tatag nito na kahit ilagay sa buwangin ay pumuputok pa rin, ang nasabing AK-47 ang nanalo sa kompetisyon. At di naglaon, ito ay ginawang service firearms ng Soviet Union Army. At ito din ang ginamit ng mga Vietnamese noong Vietnam War, kaya lubos na nahirapan ng mga Amerikano na matalo ang mga Vietnamese.
dahil hindi umubra ang kanilang M16 laban sa AK-47 dahil sa tatag at lakas nito. At base nga sa data, mahigit 100 milyon na ang nagawang AK-47 na nakakalat sa buong mundo, lalo na sa mga Muslim country. At dahil nga sa angking galing at talino na pinamalas ni Mikhail Kalashnikova sa pag-imbento ng Autobot Kalashnikov 47 o mas kilala sa AK-47, siya ay ginawaran ng award na Stalin Prize, Red Star at Order of Lenin ni President Vladimir Putin noong 2007. At bukod doon, siya din ay kinilala bilang isang bayani ng Russia noong 2013. At noong December 23, 2013, si Mikhail Kalashnikov ay pumanaw sa edad na 94 years old dahil sa kanyang karamdaman na gastric hemorrhage na matagal niya ng sakit. Pero bago siya pumanaw, halos umabot sa 150 disenyo ng assault rifle ang kanyang nagawa. Si Mikhail Kalashnikov ay isa lamang sa mga bantog na inventor sa larangan ng digmaan na nag-iwan ng malaking pangalan at tumatak sa buong mundo. Doon na nga nagtatapos ang ating kwento sa ating dagdag kaalaman. Bago ang lahat, huwag niyong kalimutang mag-subscribe para sa ating mga susunod na video.